Hey guys, so ngayon ituturuan ko naman po kayo kung paano i-transfer yung inyong mga Canva designs into PowerPoint presentation. So, nung una nating tutorial, kung hindi po napanood paano gumawa ng slide design gamit ang Canva, ay ilalagay ko po sa description yung link ng tutorial ko. And then, meron din po tayong naging tutorial about sa paggagawa ng animated presentation gamit din po ang Canva. Ikilitin ko rin po. So, ngayon naman po, ang gagawin natin is paano natin ito-transfer yung ginawa nating slides to PowerPoint. So, eto na po, nakapag-prepare na po ako nito. Yan. So, ulitin ko lang po, dun po sa mga walang application na Canva, pwede po kayo mag-sign in dito, mag-sign up. Free lang po to. Just type lang po Canva sa Google nyo. And then, katulad po dito. So, ito po yung account ko. Free po yan. So, all you have to do is sign up. May enjoy na po nyo yung mga perks ng Canva. So, ang advantage ng Canva po is marami po kayong pagpipilian at pwede nyo pong personalize yung inyong pwede nyo i-personalize yung inyong pong presentation para mas appealing po siya sa inyong mga estudyante. So, ito po siya. Ayan. So, type nyo lang po canva.com and then kung walang account, sign up. Kung meron na po, diretso na po kayo. So, panoorin nyo na lang po yung mga nauna kong tutorial kung paano ako nakagawa ng template na ganito. So, may example po ako doon. Nandun din po yung kung sa anong size, kung anong design kayo pupunta. So, eto na po siya. 2 slide lang po yung ginawa ko. So, pwede nyo itong i-save as MP4. Katulad ng una nating tutorial, siya ay animated presentation. So, video po yun. And then, ngayon naman, gagawa tayo ng presentation. I-transfer natin po siya sa PowerPoint. So, madali lang po. Pag nakagawa na kayo, kung tapos na kayo, so, this time, 2 slides lang po yung gagawin natin para madali siyang i-save. Yung 3 dots po sa upper right, click nyo lang. And then, hanapin nyo po si Microsoft PowerPoint. I-click nyo po siya. And then, click download. So, nakikita nyo nagda-download po siya, di ba? Ayan, tapos na po, nakapag-download. Ito na po siya sa gilid. So, ayan po. Once nag-stop na po yan, click nyo lang po siya, i-open, and then, let's see. So, ito na po yung enable editing lang po natin siya para ma-edit natin. So, ito na po yung nagawa nating presentation or PowerPoint template gamit ang Canva. Editable na po siya. Pwede nyo po siyang lagyan ng mga animation. Okay. So, ayan po. Pwede nyo po siyang i-edit. Diba? So, mas iba po kung nasasawa na po kayo doon sa normal na design ng PowerPoint at gusto nyo maging creative, ayan po. So, pag kinalik nyo po yan, so makikita nyo wala. So, ang gawin nyo lang po is copy-paste nyo na lang po siya. Copy, paste, and then edit nyo na lang, delete nyo na lang po yung content niya like that. So, thank you po. Sana po ay may natutunan ulit kayo sa ating short basic tutorial gamit po ang Canva application. Thank you. Don't forget to subscribe to my YouTube channel.